Yo, what's up mga idol? Magandang umaga mga idol. Diya karon sa puno ng mangga mga idol. Gana mga idol, ug asa ko dapit sa puno. Asa ko. Diya ko ras babaw mga idol. Minsan ako din mga idol, diya may duyan din mga idol sa babaw ng mangga. Dakos duyan na yan. Dakos babaw. Mao ni among tambayan mga idol kung naghumanamos trabaho ba. Magbisaya lang taron mga idol kasi meron naman tayong subscriber na Bisaya lang taron. Ang ipakita ninyo mga idol na ano, nandiado ko sa babaw sa mangga. Pakita na ako sa ano mga idol. Babaw. Mga idol, ako at babaw. Makita man niyo mga idol na sa camera na nakakot babaw ng video. Di ako sa mangga mga idol. Tagibuhatan man dirig duyan mga idol diri sa babaw mangga sa among kauban. Taod na po ning duyana. Sukad karon na nibalik ko sa farm. Diagya po ibuyen diri Kaya ano, tambayan gyapon namo diri kung may gumana mo trabaho sa farm, kung may gumana mo na may buhaton sa farm, may gumana mo trabaho, dito may magtambay. Ito pala pader mga idol mana koral. Ug diya sa pikas mga idol sa farm sa una sa kuana sa bakahan sa una sa diri pa ko mga idol, kung katungwa pa ko ni uli mga idol, napanay baka sa una. Farm na gamay ba na wihanag baka, pero karon mga idol gibalan sila sa dakong farm doon sa unahan mga idol, doon sa may unahan, doon sa may bakahan kung saan kami kumukuha ng bigas mga idol. Siguro may isda dyan mga idol kasi yung panay ulan nagpundo ang tubig diha na siguro yung isda diha nagkuan. Yan mga idol, shoutout pala dyan sa silence viewers ko at sa mga subscriber ko dyan. Shoutout kay Ricky Santiago Vlog, kay guys channel, Titania channel, shoutout. At sa mga sulit na sumuporta sa akin, shoutout. Kay Eddie Kuago, shoutout. Panay live siya mga idol. Sana suportahan sa ano niya, sa Facebook page niya. Pits Malo yung ano niya, sa yung Facebook page. Iwan ko lang ako kay bawa mga idol kung na okay na bagayang YouTube channel, kay ningon man siya na ako mga idol na agi ako nung YouTube channel mga idol na hack ko no. Nyawa na siya ka open, di na siya ka upload og video. Sana maging okay na yung channel ni Eduardo Kuago. Nasa ano sa karon mga idol, nasa pabrika sa kartunan. Kasi sa una mga idol, doon ako nagtatrabaho. Kaya nakasama kami doon. Pati yung asawa ko doon nandun. Kasama kami doon sa mga pinsan ko, mga kapatid ko. So karon niuli ko mo sa Bohol mga idol. Tapos tinawagan ako sa amo ko na tumawag ako sa amo ko. Yung tawag ko sa akong amo, balik diri sa farm. Pumayag naman sila mga idol. Pumunta ako dito agad mga idol. Kasi alam mo naman mga idol, walang trabaho din sa Bohol. Probinsya. Tapos galing naman ako dito. Gikan ako diri sa farm. Balik ko dayon kasi ano, sugot man dayon ng amo. Yan, shoutout pala dyan sa mga ano dyan na kasama ko sa sensory, sa factory ng hopya, sa karton, sa may Caloocan. Shoutout sa inyo tanan, mga pinsan ko dyan, sa kapatid ko, at sa lahat dyan ng sa tanan nga kauban na sa una.
Kahong mga kaubansaw na sa trabaho sa pabrika. Ingat, ingat lang kayo dyan lagi mga idol. Yun, ito lang yung video ko mga idol. Di na nautas on kasi may buhaton na pong karon. Yan mga idol, oh. Dito pala tayo sa taas, oh. Nung una mga idol na nisaka ko diri mahadlok pa ko. Natakot ako ba? Unang akyat ko dito kasi tingnan mo lang mga idol, oh. Tingnan mo sa baba. Makatakot talaga tingnan. Sa taas, parang ano ka, parang nahuhulog ka na. So yun lang mga idol. Ito lang yung video ko mga idol. Basta shoutout na kayo dyan. Shoutout sa lahat ng nag-subscribe, sa mga silence viewers. Yun, salamat mga idol.